lahat tayo ay mayroong kakayanan na maging masaya. Bakit? Sapagkat lahat tayo ay mayroong kakayanan na magmahal at mahalin din naman. Maraming paraan para maging masaya, pero sigurado ko na mag-a-agree kayo, sabihin ko na iba ang kaligayahang naibibigay ng pag-ibig o ng pagmamahal. Hindi pwede tayong maging masaya sa pagkakaroon ng mga material na bagay tulad ng pera. Ang makain natin, yung mga cravings natin, ang mapuntahan natin, yung mga lugar na gusto nating marating, ang mabili natin, yung mga bagay na ninanais, pinapangarap natin, ang maabot natin, ang mga tagumpay na minimithi natin. Pero sabi nga po ng isang Persian poet, it is love that brings joy to happiness. Simply put, ang pagmamahal ang nagpapalalim ng ating mga simpleng kaligayahan upang ito ay maging tunay na kagalakan. Ang ibig sabihin, ano man ang maranasan nating kasiyahan sa buhay, mawawalan yan ng saysay. Ito'y magiging fleeting upang mabilisan lamang kung hindi natin mararamdaman sa buhay ang pagmamahal. Kaya mahalaga upang tayo maging masaya, tayo manatili, mabuhay sa pagmamahal. Stay in love. Madali kasing umibig pero mahirap manatili sa pag-ibig. Sapagkat yung pag-ibig, initially, madalas yan ay bugso lamang ng damdamin na hindi mo pa nakikilala ang iyong iniibig. Until time passes by, you gradually realize na you fell in love with a person na hindi perpekto. Maraming kulang, maraming kapintasan. Pero sa kabila nito, kung pipiliin mo pa rin siyang mahalin at manatili sa inyong pag-iibigan, yun ang tunay at yun ang mas magiging matibay na pagmamahal. So yung to fall in love, it's more of a feeling. Pero yung to stay in love, it's more of a choice. And that's how we stay in love. Mga kapatid, yung kagandahan ng pag-iibig ay hindi lamang natin mararamdaman initially sa beginning lang. Mayroon pang mga kasunod yan. Marami pang mga kasunod yan. Yung kaligayahang maidudulot ng pagmamahal na yan, hindi nga lamang sustained yung feeling na yan, yung feeling ng kaligayahan. Sapagkat life still has ups and downs. Hindi naman perpekto ang buhay, hindi naman perpekto ang mag-asawa, hindi naman perpekto ang mga tao, kaya walang perpektong pag-asama. So nandyan yung